Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng medyo malayong kaibigan ng tatay ko na itago na lang natin sa pangalang Vergel. Taong 1980, Manapla, Negros Occidental. Itong mga panahong ito, naninirahan malapit sa dagat ang pamilya ni Vergel, kasama ang kanyang 2 anak. Maagang namatay ang kanyang asawa dahil sa karamdaman. Ang pangunahing hanap buhay ng pamilya nila ay ang panghuhuli ng pusit at iba pang lamang dagat. Namuhay sa payak na pamamaraan ang pamilya ni Vergel. Yung tipong nakakakain lang ng 3 beses sa isang araw. Ang kanyang panganay na anak na si Kirby ay nakikisakay sa bangka ng kanilang kapitbahay at hindi na siya nakapag-aral ng kolehiyo dahil wala naman silang pangtustos sa pag-aaral. Ang pangalawang anak naman ni Vergel ay nagtatrabaho sa bayan bilang isang pahinante sa delivery ng soft drinks. Masasabing batak sa trabaho ang katawan ng magkapatid at talagang napakasipag ng mga ito. Pangarap kasi ng magkapatid na mabigyan ng tatay nila ng isang maliit na bangkang magagamit nito sa pang-iilaw ng pusit at mga lamang dagat na ibinibenta naman ito sa palengke tuwing umaga. Nung mga panahong ito ay medyo may iniinda ng karamdaman si Vergel. Ngunit hindi ito batid ng kanyang mga anak. Ayaw niya ding sabihin kasi ayaw niya na maging pabigat siya sa mga ito. Ngunit dumating ang isang araw na hindi lubos akalain ni Vergel. Ito na pala ang tuluyang makapagbabago ng kanilang buhay. Isang madaling araw, habang naglalakad si Vergel papunta sa tabing dagat, kasi medyo malayo pa ang bahay nila sa dagat at maglalakad ka pa ng mga 3 minuto lang. Habang naglalakad, ay may naamoy siyang sangyo na sinindihang dahon ng tabako. Kakaiba kasi ang bango nun kung ikukumpara mo sa amoy ng sigarilyo. Tumigil siya saglit upang hanapin ang pinagmulan nito. At laking gulat niya nang makita niya ang aandap-andap na baga na kasing laki ng 5 piso. Hindi ako maaaring magkamali. Upos ito ng binalot na tabako. Wika nito sa sarili. Ang pinagtataka lamang ni Vergel ay wala namang ibang dumadaan doon sa lugar na yon. Bahagi na ng bakuran niya yun . Tsaka medyo malayo pa yon sa tabi ng kalsada. Kaya imposible talaga na may maghagis ng upos ng tabako doon sa gawing yon. At nang ilawan niya ang paligid, napansin niya na nasa ilalim yon ng isang malaking puno ng bubog. Kaya nanayo ang balahibo niya at nahintakutan siya. Pero nang ilawan niya ang taas ng puno, ay wala naman siyang nakita. Kaya dinampot niya ang upos ng tabako at pinatay ang baga nito. Binalot niya rin yon sa isang itim na panyo na nasa bulsa niya. Matapos yan ay nagpatuloy na siya papunta sa dagat upang mang-ilaw ng isda. Wala namang kakaibang nangyari nun sa kanya. At makalipas ang 1 linggo, doon na nagsimulang magbago ang lahat para kay Vergel. At ang nakapansin nito ay ang kanyang panganay na anak na si Kirby. Tay, pansin ko, di ka na inuubo . At parang naging macho yata ang tatay ko .
Bati nito sa ama pagdating nito sa bahay galing sa laot. Ha? Anong pinagsasasabi mo dyan? Gutom lang yan. Kumain ka na at matulog. Tugon nito sa anak. At dahil sa sinabi ni Kirby sa kanya, tiningnan niya ang sarili niya sa salamin. Napansin niya ngang wala na yung bukol niya sa leeg at pansin niya din na di na siya hinihika kapag naglalakad siya papunta sa dagat. Dati kasi ilang metro pa lang ang nilalakad niya ay pagod na siya. Pero kakaiba ang kanyang pakiramdam nitong mga nakaraang araw at para masubukan, kinuha niya ang palakol at nagsibak siya ng kahoy. Hanggang sa naubos niya ang isang malaking pinutol na katawan ng sibukaw, ay hindi pa rin siya nakaramdam ng pagod. Nalabis naman niyang ikinatuwa dahil alam niya sa sarili niya na hindi siya magiging pabigat sa mga anak niya. At maliban sa kakaibang lakas ng kanyang katawan, ay napapansin din niyang naging matalas ang kanyang paningin, lalo na kapag gabi. Pinawalang bahala na lamang ito ni Vergel dahil napakalaking tulong ng pagbabagong ito sa kanya. Hanggang isang gabi, habang nag-aayos ng kanyang mga gamit na gagamitin sa pang-ilaw, ay nakaamoy na naman siya ng amoy ng nasusunog na tabako. Kinapa niya ang panyo niya sa bulsa at dinukot. Laking gulat na naman ni Vergel nang nakita niyang umuusok ang panyo. Pero hindi naman ito nasusunog at mas lalo siyang nagulat nang buksan niya ito. Dahil ang upos ng tabako ay muling nagbabaga nang hindi naman niya sinisindihan. Nang akmang tatayo na siya at babasain ang panyo upang mapatay ang baga, bigla siyang nakarinig ng isang napakalaking tinig. Magandang gabi, kaibigan. Mukhang nagagamit mo ng maayos ang ipinagkaloob ko sa iyo. Wika ng tinig. Nagpalingon-lingon si Vergel pero hindi niya makita kung saan ang gagaling yung boses. At maya-maya, nakaramdam siya na parang may malalaking yabag ng tao ang humahakbang papalapit sa kanya. At nang lingunin niya ito, nakita niya ang dalawang pares ng malalaki at mababalahibong mga paa. May dalawang kapre ang nakatayo sa kanyang likuran. At nang masilayan niya ng buo ang mga ito, ay biglang nanlambot ang tuhod niya at napaupo na lamang siya sa lupa. Huwag kang matakot, kaibigan. Narito kami upang gabayan at tulungan ka sa iyong buhay. Yun ay kung tatanggapin mo ang aming alok na tulong. Wika ng isa sa mga kapre. Tulong? Anong tulong? Takang tanong ni Vergel. Nakita namin ang iyong kabutihan at gayon din ang iyong paghihirap. Kung kaya, minabuti naming ipagkaloob sa iyo ang mutyang hawak mo. At mas makakatulong pa kami sa iyo kung tatanggapin mo ang aming alok na maging isang manggagamot. Wika ng kapre. Nagtaka si Vergel dahil wala naman siyang kaalam-alam sa panggagamot. Bakit siya gustong gawing manggagamot ng mga kapre? Wala naman akong alam pagdating sa panggagamot eh. Paano mangyayari ang sinasabi ninyo? Kahit isa sa mga halamang nakakagamot, hindi ko nga alam kung saan hahanapin. Tugon nito sa mga kapre.
Kami na ang bahala sa bagay na yan, kaibigan. Basta tanggapin mo lang ang aming alok. At ang dahilan kung bakit nais kaming tulungan ay hindi lamang nagtatapos sa pagiging mabuti mong tao. Matagal na namin nais tumulong, subalit natatakot kami. Dahil baka kapag nakita ng mga tao ang aming anyo, ay matakot sila at itaboy nila kami papalayo. Wika ng kapre. At ito din ang dahilan kung bakit ipinagkaloob kay Vergel ang mutya na nagmula sa tabako ng kapre. At sinabi pa ng kapre na kapag tinanggihan niya ang mga alok nito, ay babawiin sa kanya ang mutya at babalik siya sa pagiging sakitin. Napag-isip-isip din ni Vergel na wala naman ang mawawala sa kanya kung tatanggapin niya ang alok ng mga ito. Kaya buong puso niyang tinanggap ang pagiging manggagamot. Bagaman alam niya na malaki ang mababago sa buhay niya dahil sa yakap niya na maging manggagamot, alam naman niyang hindi siya pababayaan ng mga kapreng nangakong gagabayan siya. Matapos niyang tanggapin ang alok ng kapre, ay wala namang kakaibang nangyari. Nagpatuloy siya sa kanyang normal na mga gawain hanggang sa dumating ang pagkakataon na nasubukan niya ang kakayahang ipinagkaloob ng kapre. Nang minsang may lumapit sa kanyang isang mag-anak na may kasamang sanggol na natutulog. Ayon sa pamilya, 3 araw nang hindi nagigising ang sanggol. Tiningnan niya ang bata at nakita naman niyang normal ang itsura nito na parang natutulog lang. Kaya hindi na siya nagdalawang isip at pinapasok niya ang mag-anak sa loob ng kanyang bahay. At nung nasa loob na ng bahay ang mag-anak, ay muli siyang lumabas. Pumunta siya sa bahagi ng bakuran kung saan nagpakita sa kanya ang 2 kapre at tinawag niya ang mga ito. Mga kaibigan, ngayon ko kailangan ng paggabay ninyo. May isang sanggol ang dinala sa akin at 3 araw na itong hindi nagigising. Hindi ko alam ang gagawin ko. Pakiusap, tulungan ninyo ko. Wika nito habang nakaluhod sa harap ng isang puno ng bitoon. Maya-maya pa ay narinig niya ang boses ng kapreng nagbigay sa kanya ng mutya. Nakikita mo ba ang mga dahong yon, Vergel? Pumitas ka ng mga ito at ipausok mo sa paligid ng hinihigaan ng sanggol. Siguruhin mong makaikot ka lamang ng 5 ikot at ilagay mo ang umuusok na dahon sa paana ng sanggol. Kinuha ng mga engkanto ang kaluluwa ng bata dahil sa nagiliw sila dito. Maswerte ka dahil hindi natin kailangang makipaglaban dahil kaya ko silang pakiusapan. Sige na. Gawin mo na ang sinasabi ko. Wika ng kapre at agad na namita si Vergel ng mga dahon ng alagaw at inilagay ito sa uling na nasa baon ng nyog at habang umuusok ay pinapaikot-ikot niya ito sa paligid ng sanggol. 5 beses niya itong pinaikot at nilapag sa paana ng sanggol, kagaya ng ipinag-utos ng kaibigan niyang kapre. At matapos yan ay naghintay sila ng ilang minuto at laking gulat ng lahat nang biglang umiyak nang napakalakas yung sanggol. Agad naman itong kinuha ng ina niya at pinadede. Ipinaliwanag ni Vergel ang narinig sa bata na ikinagulat naman ng kanyang ina kasi yun din ang sinabi ng unang manggagamot na nilapitan nila.
Ngunit ayaw nitong makialam sa mga engkantong kumuha sa bata dahil masyado itong malalakas. Tinanong din ni Vergel kung paano siya natunto ng mga ito. May isang lalaki kaming nakasalubong sa daan at itinuro kami sa'yo. Nanggagamot ka daw eh. Hindi ko alam na dito lang pala sa malapit ay may isang magaling na manggagamot. Nagpunta kami sa Cadiz para lang magpagamot pero wala ding nangyari kasi natatakot yung manggagamot na yun sa mga kumuha sa anak ko eh. Wika ng lalaki. At magmula nga ng araw na yun ay napakarami nang lumalapit kay Vergel upang magpagamot na ipinagtaka naman ng kanyang mga anak. At dahil sa marami din siyang napagaling, naging matunog ang pangalan ni Vergel sa bayan ng Manapla. Kinilala din siya sa bansag na Igong Tuob dahil ang kanyang pamamaraan sa panggagamot ay karaniwang ginagamitan ng tuob o pausok. Bagaman hindi na nangingisda si Vergel, ay hindi naman sila nagugutom dahil sa mga alay ng kanyang mga pasyente. Ngunit hindi siya tumatanggap ng bayad kapag pera na ang binibigay sa kanya. Dahil isa sa pinakamahigpit na bilin ng kanyang mga kaibigan ay wag na wag siyang manggagamot kung ang kapalit ay salapi. Dahil mawawala ang bisa ng kanyang mutya. Kaya kahit gaano pa kalaki ang halaga na ibinabayad sa kanya, ay tinatanggihan niya ito. At minsan ay nagagalit pa siya kapag namimilit na magbayad yung taong ginamot niya. Mas mabuti na lamang daw na magpasalamat ito at tumalikod kesa mag-abot ng salapi kay Vergel. Kinagiliwan din ng mga tao si Vergel dahil sa angkin nitong kabaitan. Ngunit may isang pagkakataon na sumubok ng katatagan ng paniniwala ni Vergel sa kanyang hawak na mutya. Ito yung pagkakataong nakaharap niya ang isang batikang mangkukulam na namemerwisyo sa kanilang lugar. Isang araw, may dinala sa kanyang 3 katao na puro namamaga ang bahagi ng katawan at namimilipit sa sakit ang mga ito. Agad pinapasok ni Vergel ang 3 kalalakihan at sinimulan na ang kanyang panggagamot. Habang nagsasagawa ng mga paghahanda, ay narinig niyang nagsalita ang kanyang kaibigan. Vergel, napakalakas ng may kagagawan yan sa kanila. Mangkukulam ang may gawa niyan. Patawad, kaibigan. Pero baka hindi namin kayanin ang makipaglaban sa kanya. Wika ng kaibigan niyang kapre. Unang pagkakataon ni Vergel na gumamot ng nakulam, kaya alam niya ding mahihirapan siya. Pero bukod sa tulong ng kanyang mga kaibigang kapre, ay malakas din ang pananampalataya niya sa Diyos Ama. At alam niyang hindi siya pababayaan ito sa magaganap na labanan. Ngunit nang tingnan niya ang kanyang mga pasyente, napag-alaman niya na iisa lang ang mangkukulam na nagbigay sa kanila ng sumpa. Dahil dito, hindi naging sigurado si Vergel kung paano niya gagamutin ang mga pasyente niya ng sabay-sabay. Sa kadahilanang kung uunahin niya ang isa, maaaring tuluyan ng makulam ang 2. Ipagpaumanhin ninyo, ngunit hindi ko kayang gamutin kayo ng sabay-sabay. Dahil kapag ginawa ko yun, maaaring mapahamak ang isa sa inyo. At ang pinakamalalang mangyayari ay maaaring may mamatay sa gagawin ko. Wika ni Vergel sa 3 pasyente. At habang nakikipag-usap siya dito, ay muli niyang narinig na nagsalita ang kanyang kaibigan. Vergel,
May paraan para magamot mo silang tatlo nang walang napapahamak. Lumabas ka at pumunta sa likuran ng iyong bahay. May isa kong bagay na ipapahiram sa'yo. Wika ng kaibigang kapre ni Vergel. At nagpaalam siya sa kanyang pasyente na lalabas saglit. Pagdating niya sa likod ng bahay, ay nakita niyang may nakalapag na malaking nilukot na tuyong dahon ng tabako. At muli niyang narinig ang kanyang kaibigan na nagsalita ng, Kunin mo yan at sindihan. Gamitin mo ang usok ng tabakong yan upang magsilbing sa bulag ng sa gayon ay hindi matunto ng mangkukulam ang mga pasyente mo. Ito rin ang gagamitin mo para ikubli ang iyong pagkakakilanlan. Kapag nagawa mo na ito, kami na ang bahala sa mangkukulam. Ngayon, humayo ka na at sundin ang pinag-uutos ko. Wika ng kapre. Kaagad na pumasok si Vergel sa loob ng bahay at sinindihan ang napakalaking nilukot na dahon ng tabako. Maubo-ubo pa siya gawa ng hindi naman siya naninigarilyo. Pero tiniis niya ito, alang-alang sa kanyang mga pasyente. Pagkatapos niyang sindihan, ay binuga niya ang usok sa tatlong lalaki na agad namang nakatulog. Sinimulan niya ang panggagamot ayon sa utos ng kanyang mga kaibigan. Pagkatapos niyang gawin ang mga ipinagawa ng kapre, ay naupo siya sa isang tabi at sinabi sa mga kasama ng tatlo na maghintay lang sila ng ilang sandali at magkakamalay na ang tatlong lalaki. Ngunit lumipas na ang ilang oras ay hindi pa rin nagkakamalay ang mga ito. Muli siyang lumabas sa likod ng bahay nila at tinawag ang kanyang mga kaibigan. Medyo matagal din siyang naghintay bago magpakita ang isa sa kanila. Ngunit sugatan ito at nanghihina. Kaibigan, anong nangyari sa'yo? Tanong ni Vergel sa kapre. Masyadong malakas ang kalaban, kaibigan. Ngunit alam namin kung nasaan siya. At naroon ngayon ang aking kasama upang pigilan siya. Magmadali ka dahil kailangan natin siyang puntahan. Tugon ito at agad namang lumakad sina Vergel. Hindi kalayuan sa dalampasigan ay nakita nila ang nag-iisang bahay na halos sira-sira na. Nariyan sa loob ang aking kasama at ang mangkukulam. Magmadali ka, kaibigan. Hindi mo siya kakayanin sa spiritual na labanan dahil lamang siya sa iyo sa larangang ito. Pero maaari mo siyang magapi sa pisikal na laban gamit ang kapangyarihan ng mutsyang ipinagkaloob ko sa iyo. Wika ng kapre. At dahil sa desperado na si Vergel na matulungan ng kanyang mga pasyente, ay pinasok niya ang bahay. Nadatnan niya sa akto ng pagriritwal ang mangkukulam. Hindi na nagdalawang isip pa si Vergel at agad na niya itong sinugod. Dinampot niya ang kapiraso ng kawayan at ipinanghampas sa likod ng mangkukulam, dahilan para mapahiyaw ito sa sakit at bumagsak sa lupa. Walang hiya ka! Pinahirapan mo pa ako! Ngayon, pagbabayaran mong ginawa mo sa mga pasyente ko! Ngayong araw magtatapos ang kabuktutan mo! Galit na wika ni Vergel. At agad niyang inapakan ito sa dibdib at itinarak sa lalamunan ang hawak niyang kawayan. Paulit-ulit niya itong sinaksak hanggang sa tuluyan ng mawala ng buhay ang matandang mangkukulam. Inusalan niya ng dasal na itinuro sa kanya ng kapre ang buong paligid
upang malantad sa normal na mga mata ng tao ang tunay na anyo ng lugar, maging ang anyo nung mangkukulam. Nakita ng mga taong nakikiusyoso na biglang nagbago ang itsura ng mangkukulam at mula sa anyo nitong matanda ay naging isa itong babae na nasa edad 40. Nagulat ang lahat sa nakita nila dahil kilala nila ang babaeng yon. Ito ay walang iba kung hindi ang asawa ng kapitan ng barangay ni Vergel. At may usap-usapan talagang aswang ito. Ngunit hindi nila alam na mangkukulam din pala ito. Nang balikan ni Vergel ang kanyang mga pasyente, ay may mga malay na ang mga ito at wala na din silang iniindang mga sakit. Kahit na may mga magapas sa katawan nila, ay hindi na nila ito iniinda. Nakakapaglakad na din ng maayos ang mga ito at laking pasasalamat nila kay Vergel dahil napagaling sila nito. Ngunit sa kasamaang palad ay nakulong si Vergel dahil sa pagpatay niya sa asawa ng kanilang kapitan. Bagaman may nakakita ng pagbabagong anyo nito, ay hindi pa din naging sapat na dahilan yon upang mapawalang sala si Vergel. Mahigit 2 taong nakulong si Vergel at nakalaya lamang siya dahil nagpiyansa ang kanyang panganay na anak. At ilang taon lamang ang lumipas, ay pumanaw na din ito. May mga sabi-sabing, binawi na ng kapre ang kanyang mutya. At ayon naman sa kanyang mga anak, namatay ang kanilang ama dahil sa katandaan at dahil sa kanyang mga nagawang tulong sa kanyang kapwa. Kinilala si Vergel sa kanilang lugar, ngunit palaisipan pa din sa lahat kung nasaan ang mutyang hawak nito. Wala na din kasi sa bayan ang 2 anak ni Vergel. Maaaring nasa isa sa kanila ang mutya at patuloy na ginagamit ito sa panggagamot. Naging isang mabuting tao si Vergel para sa kanyang mga kababayan. Ang nakakalungkot lang ay unti-unting nawawala ang legasiya niyang iniwan sa kanyang mga kapwa manggagamot. Ito ay ang pagtulong ng walang hinihintay na kapalit. Sa kasalukuyang panahon kasi, napakarami ng manggagamot ang naniningil ng pera at pinagkakakitaan ang aral na kaloob ng Diyos. At dito na nagtatapos ang kwento ng isang taong nagkaroon ng pambihirang kakayahan na isang uri ng mutya na kung tawagin ay tabako ng kapre. Okay, bago ako magbigay ng opinion, shoutout ko muna yung mga nag-renew ng badge. Mga nag-renew ng Warrior Members badge. Yan ay sina Janeth Dalisay, Marinela Sabay. Yan. Ito naman, para sa mga random subs natin na nag-comment nung sinabi ko, nandyan sina Rocky 101, Gian Jarius Johnson, Beltran Dalen Jr., Aniboy CM, at kay An-An Gaolan. Ayan, 5-5 lang para fair tayo sa mga warrior members natin. Okay, opinion ko sa kwento. Hindi ako naniniwala na binawi ng mga kapre yung mutyang ibinigay nila kay Vergel. Maaring naipasa lang yung mutya na yon. O bago namatay itong tatay nila Vergel, niluwa niya yung mutya. Yun lang yung mga posibilidad. Pero hindi na babawiin ng kapre yon. Maliban na lang kung may nakita silang bagong manggagamot na pwede nilang pagpasahan ng mutya na yon. Pero ang pinaka pwede talagang mangyari, ipinasa yun ni Vergel sa isa sa mga anak niya. Yun yung nakikita ko. Kasi pansin nyo, bigla na lang umalis sa bayan nila yung 2. Baka sa ibang lugar sila manggagamot.
At saka yung tabako ng kapre, first time ko lang tong marinig. Ngayon ko lang siya narinig na ganun pala yung bisa niya, yung may kakayahan kang magpagaling o manggamot. Ngayon ko lang talaga narinig to kasi kalimitan sa mga mutsang ginagamit sa panggagamot yun nga, yung mutya ng kidlat, gumamela selis, at ano ba yung isang mutya na yun? May naalala pa ako isang mutya na pwedeng panggamot, yung panghilot. Dignum na kahoy, tsaka sinukuan na itim na kahoy. Yan yung mga alam kong panggamot. Marami pa, kasi yung iba kasi medalyon, kaya hindi ko siya mabanggit. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.